Super Bass Remix. Ayan na po mga kasons yung ano, ito yung dati ko tong speaker na dalawa yung ano naka-load dito na ano D12 na crown. Yan, ginawa akong pang mid-high. Bali yan sa taas tinapal-tapalan ko lang. Yan na puro tapa lang yan. Bali D12 na crown yung ilalagay natin dito. 300 to 500 watts. Tapos ito naman mga kasounds, bigay ito sa akin ni ano ni Elmer Lastra. Yan. Medyo hindi pulido ang pagka ano, kagawa kasi lagari lang yung gamit natin mga kasounds. Bali pipinturahan na natin. Itong isa medyo ano siya makapal. Ito medyo manipis yung plywood niya. Mga kasounds, ayan na po yung ano, yung midhigh natin. Bali mga kasounds, kung napapansin nyo medyo malaki itong isa. Kasi ito yung dati kong speaker. Saka hindi ko na ginalaw yung dating butas niya. Yan yung bago yung bigay sa akin. Paunang ano lang yan, punas. First coating natin mga kasounds, simento, buhangin, tsaka stick wheel. Mga kasounds, yung DIY natin na kahit paano yan mga kasounds, nakagawa tayo. May sisingit natin sa biyok natin, simento, buhangin, saka stick wheel. Bali mamaya mga sounds, yung pag natuyo na siya, saka natin pipinturahan ng ano, kulay itim. Second coating saka third coating para mas kapit siya. Ayan yung first coating natin mga kasounds. Ayan siya na kayo mga kasounds, maraming kalat. Ayan na mga kasounds yung second coating natin. Second coating natin, bali papatuyin natin ng husto para ano, yung panghuli, pangatlo, yan yung final. Yung pagpintura ko kasi kanina, di pa gaano tuyo. Ayan na po mga kasounds, final na po yan, pang tatlong coating natin. Pinapatuyo ko na lang, tapos ikakabit ko na po yung ano, speaker natin na D12 crown. Kaso medyo ano mga kasounds, makulimlim ngayon, baka hindi na ito matuyo. Medyo tabing yung butas ko mga kasounds. Ito, tabingi ito eh. Bali patuyuin muna natin, tapos kabit na natin yung ano, speaker saka tweeter. Magandang gabi po mga kasounds. Ayan na po yung midhigh natin mga kasounds. Kaya mga kasounds, pasensyahan nyo na yung ano, yung isa kasi mas mataas. Yan. Ito kasi bigay sa akin ng kaibigan ko, itong isa. Tapos yung screen pala na ito mga kasounds, malambot lang pala ito eh. Depende siguro sa ano, presyo. Ito ang lambot. Bali mga kasounds, bali sound check na natin yung midhigh natin na ano.
Ito kasi sa ano ko to, sa isa kong box to, yung ginawa ko lang siya. Ginawa ko lang mid-high. Rinitoki ko lang, kaya dito ang mga kasounds. Ito yung butas dati. Bali, sound check na natin mga kasounds. Tingnan natin kung okay ba, kasi ito yung huli kong vlog, yung ano, compression driver. Ito yung glinag ko, kaya susubukan natin kung okay ba siya sa loob ng ano, sa yung nakakabit na sa box. Bali ang nakaload dito, crown na 500 watts woofer. Ayan. Bali dito lang natin siya kinunik sa concert natin sa ano, mixer. Mag-play na tayo mga ka-sounds. DJ Torito Personal Remix. Battle mode activated. Hinahalang natin kasi ano, gabi yan. Sampulan taka.
Manupigaw. This is the one big score. Ang lupit. Bakit? Ano bang kulang sa akin? Pustiso. Sa kalam. Basta 6 palbal. Ang lupit. Maoy, guwapong siya. Isok pa, muy unal pa. Battle mode activated. DJ Champion Casino Remix. Sound system activated. Initiating sound check. DJ Christian Naive Remix. Preparing and initiating bass test. Initiating sound check. Sound check. Sound check. Initiating sound check. Preparing and initiating bass test. Bass.
Bass test. Bass test. Preparing and initiating vocals test. DJ Bagong Remix, the DJ Christian Live Battle Mode activated. Battle mode activated. Super Bass Remix.